So if you're planning on moving out and living on your own, ito yung mga checklist na kailangan mo para sa studio mo or sa apartment mo or dorm mo. So ito yung mga basics na kailangan mo. So if ever meron man akong na-miss and hindi ko nasabi sa video na to, please comment them down below. So let's go ahead and get started. So number one na pinakakailangan mo sa bago mong space is yung bed mo syempre kasi kailangan mo ng tulugan mahirap matulog sa floor so bumili ka ng bed kahit yung bed foam lang basta you really needed a place to sleep eto muna yung unahin mo kusan ka matutulog so syempre kailangan mo ng bed kailangan mo ng unan ng kumot kahit wala na yung bed frame muna basta you just needed a comfortable place to sleep. Number two na kailangan mo is electric fan or aircon. Kasi I believe na kaya ko matulog sa floor, pero hindi ko kaya yung init. <laughs> so, pagpapawisan ka niyan. So, kailangan mo ng electric fan or aircon. Number three na kailangan mo is trash can. Siyempre, kailangan meron kang place kung saan pwede magtapon and uh, sa isang lugar lang siya. Number four is mga panlinis like walis, basahan, mga sanitizer, alcohol. Next na kailangan mo is, eto okay lang naman kahit hindi mo pa kailangan agad. Pero mas convenient kasi kung meron ka nito, um, bumili ka ng closet or nung sampayan. Noong una kasi, nung mga unang araw ko sa dorm ko, hindi pa ako nakabili agad nito. Ang ginawa ko, inimprovise ko muna yung luggage ko as my closet. Yun nga lang kasi mahirap kapag when you try to reach out on something dun sa luggage mo, kailangan mo pa siyang i-open. So, mas mapapadali, mas easy access kung meron ka talagang closet or sampayan. Kailangan mo ng sampayan na pwede mong sabitan ng mga damp na clothes para kapag bagong laba, at least meron kang place kung saan pwede mo siyang ihang. Next na kailangan mo is hamper. Ako, um, honestly, wala akong hamper dito sa studio ko ngayon kasi I'm just using this box na ginawa ko na lang na hamper kasi hindi ko ma-dispose yung box kasi baka I needed it when I move out. Meron namang nabibiling mga hamper na collapsible na space-saving hamper so uh, maganda na meron kang isang place para sa mga dirty laundry mo para clean and organized tayo sa space natin next na kailangan mo is a shower caddy or yung hanging things na pwede mong paglagyan ng mga toiletries mo para pag naliligo ka madaling bitbitin in just one go diba kasi when you move out um usually common yung CR so at least um, mas mapapadali sa mag transfer ng mga toiletries mo, diba? Next na kailangan mo is palanggana if wala kang washing machine sa tutuloyan mong space. So, hand wash lang ako sa paglalabas. So, kung hindi mo alam kung gaano kalaking palanggana yung kakailanganin mo, ang ginawa ko, bumili ako ng tatlong iba't ibang sizes ng palanggana. So, may small, medium, large. And it turned out great kasi when I started na maglaba na, nagagamit ko silang tatlo. So, yun yung isa sa mga pinaka-basic na binili ko nung nag nung nag-start ako mag-live alone. Next is, kailangan mo ng plancha. Siyempre, kailangan mo ng plancha on your own. Um, merong nabibiling maliliit na ironing board sa IKEA. Merong ganun. Or, kung walang-wala ka talaga nung ano, ironing board, pwede mong gamitin yung kama mo. Yun nga lang, may risk na pwede mong masunog yung bedsheet mo. So, I suggest na bumili ka ng ironing board kasi nagpa-plancha lang ako dito sa kama ko and iniingatan ko lang na hindi masunog yung bed sheet. But if you have the budget, I really suggest na bumili ka nun. Next is, ito para sa mga coffee lover like me, kailangan ko ng electric kettle. So, ito medyo... Medyo matakaw siya sa consumer ng kuryente pero kasi I need coffee eh. Like, I really wanted to start my day with a coffee. So, ayun, bumili ako ng kettle. So, I guess that's it on my list. Kung meron man akong na-miss, paki-comment them down below. And, um, yun yung mga basics. And kayo na bahala kung ano pang gusto nyong idagdag. Pero, um, if you're on a budget kasi and you're just move out, syempre magasas mag-move out, ba? Diba? And matrabaho. So, ito yung mga basics na sa tingin kong kakailanganin mo. And um, I hope you learned something on this video. Like, comment, and subscribe. And I'll see you guys in the next video. Bye!